We're going to eat. We're going to eat the duck. Hold the duck. Hold mo. Touch lang. Yeah. Touch. That's the feather. Mga kaaro, galing frozen yan, kaya ilaga ko muna. Ihaw lang natin yung pato natin upang matanggal yung mga maliliit na balahibo. And then, para magkaroon ng kakaibang lasa mamaya pag inadobo na natin yung ating pato. Ito yung magbibigay ng masarap na lasa pag medyo nasunog-sunog. Mga kaaro, tayo magluluto ng adobong classic na pato. Ang ating mga ingredients ay bawang, sibuyas, luya, sili, asin, paminta, leopards, mamasita, oyster sauce, toyo, suka, magic sarap, karne ng pato, at asukal. Mga karo, pagsasabay-sabay na natin yung mga pampalasa natin. Asin, buong paminta, leopards, oyster sauce,
toyo. Magic sarap. Suka. Sili. Pang-balance ng tamis, anghang. Isang kutsara lang mga karo. Mga karo, dahil namula na ang ating pato, maglalagay na tayo ng pampalambot. Ito yung isang mga natutunan ko sa mga magulang ko. Pag matigas daw yung mga karne, dapat ilagay natin ay yellow, ice. Babayaan natin yan mga karo ng dahan-dahan na apoy. Siguro mga 1 oras. Mga kaaro, yan na po ang kinalabasan ng pato natin sa loob ng 1 oras at 10 minuto. Magdadagdag pa tayo ng tubig kasi medyo matigas pa. Mga kaaro, pagkalipas ng 2 oras, ito na po yung pinalabasan ng pato natin. Adobong Pato Classic. Ito po, nagmamantika. Ganito po yung gusto natin ma-achieve. Nagmamantika siya. Mga karo, meron tayong buro at adobong pato. Ito ang ating buro. Ang lambot ng pato mga karo. 2 hours natin pinalambot ito sa daan-dahan na apoy. Buro mga karo, buro. Mga karo, salamat pala sa patuloy na pagsuporta nyo sa Facebook page ko, saka sa YouTube channel, Kusinaan ni Bal.